guys, magandang umaga o gabi o ano man sa inyo, no? good evening. So, my name is Police ako kung first time kayo sa aking channel. No? So, as a criminalistic guys, so, iniintroduce ko sa inyo kung paano mag-file ng kaso or, at sa mga sa madaling paraan o sa, kumbaga sa ano, pinakamabilis at economical. Ngayon, sa uh, alamin natin kung paano ba ano ba ang basihan at paano ba patibayin ang isang complaint or ang demanda. Okay? So para mas matibay ang demanda o ang kaso, kailangan mayroon ka sa mga ilang nababanggit babanggitin ko ay mayroon ka. So kung wala ay uh, kailangan mo pa mag-produce or mag-provide or magbayad ng kailangan ng mga taong makakatulong sa iyo para mag-produce na kailangan mo ebidensya. Okay? So, paano patibayin ang demanda? Ito yung topic natin ngayon. So, first siguro, no, uh, natin o no, alamin natin kung ano ba talaga ang may nangyari ba talaga mali or may na-violate, may consummated ba talaga crime. So makikita nyo niyan guys, kung sa anong category ng crime, yan by revised penal code, special law, or ordinance, o or ano pang batas na nakakasakop. Kasi pag walang batas, ay siyempre, walang kaso. Okay. So ngayon, ang alamin natin kung paano patibayin. So, ito ang number one is ang physical evidence. So, ito yung sinatawag na halimbawa sa kasong TEP. Ano ba ang physical evidence mong pwedeng magamit? May na-recover ka bang item? So, yun ang physical evidence. Kung wala, so parang imposible na paniwalaan ka na may nanakaw sa'yo. Diba? So, unless na lang may other resources ka na pwede mo i-present sa, sa law enforcer o sa police sa fiscal. So pangalawa ay ang witness. So ang witness po ay may qualification sa ordinary witness, kailangan kung kukuha ka ng testigo ay mayroon siyang personal knowledge sa nangyari. Ano nga ba 'yung personal knowledge? In short po, ito po yung mismong nakakita ng pangyayari or nang ng krimen na nangyari. Okay? So, ang other witness pa ay yung mga special na tao tulad ng expert witness. So, tulad ng sa kaso ng physical injury. So, sino ba ang magsasabi na mayroon ba talagang injury ang isang tao? Siyempre po, yung doktor. Siya lang po yung certified or medical legal sila po ang pwedeng mag-certify na yung isang tao talaga ay na-injury. Suturo ko sa kanilang kung anong paraan nila. Extreme man yan. O physical examination. Meron man silang pinagdaan ng machine. So, guys, bago po ang lahat, pakilike naman ang inyo ating video. Isang like lang at ini-invite ko po, po kayo. Siyempre, mag-subscribe. Para medyo dumami tayo, siyempre. At masuportahan yung ating channel. So, maraming salamat sa pagsuporta nyo. Okay? Uh, ito, siguro ang huli, uh, dokumento. So, documents kayo depende sa pangyayari, depende sa krimen. So, kung may mga pagkasampang kaso na kailangan mo yung dokumento, ito po ay laging pagkompleto po laging original original lamang po ang tinatanggap sa hukuman kapag magpafile kayo ng kaso kapag ang um, dokumento mo ay xerox hindi po yan accepted sa court unless to so, ano mo bang to provide nyo kapag wala kayong original ube oh, eh. base sa batas naaalala ko when that documents called original or considered original. So, pag wala pa talagang itself na original, ang paraan po dyan ay CTC, Certified True Copy. So, ang Certified True Copy po is considered original. Ano pong, paano ba itong CTC? Paano ba ito? For example, ang dokumento ay wala na talagang original kumuha ka doon sa kung saan siya nakakasakop na, halimbawa, sa PSA, o kaya, eh, sa PSA. Yung ibang dokumento na lang sa mga company, no? So, nagkukumpin kayo na other, ah, sabihin natin, istapa, kung ano mga complain. Wala na kayong original. So, kailangan nyo mag-provide doon sa, sa may author noong may-ari ng kumpanya o kung ano mang uh, persona siya na may-ari, ipapaano mo sila, papa-CTC mo, Certified tro Copy. So ang CTC po is considered ay uh, dokumento yan na original na. Okay? Doon po makikita, yun po ang tinatanggap sa court, original. Ngayon, o oh, naipon mo na lahat yan, kung ano mang complain mo. So, isasubmit mo ngayon yan sa law enforcer or sa police para i-assist ka ng police. So, magpasasubmit ka doon ng salaysay kasama yung witness, kasama yung mga naipon mong dokumento. O even si police talaga ang nag-organize niya. Bibigyan ka lang ng instruction kung ano yung mga kailangan mong dokumento kung ano pa ang iyong available. Ngayon kapag nasipat ni polis yan o ng law enforcer na pwede na may kaso na probable cause. So possible niyan uh, na i-endorse niya yan sa fiscal para i-determine na pa fiscal kung mayroon talaga probable cause. Okay? So ngayon, ano ba ang mangyayari kapag kulang ng dokumento? So, both side po yan, sa police. Ma maaaring submit yan ni police sa uh, ng law enforcer sa fiscal. Or, maaaring ipending ng police yan. So, sabihin ng police, ma'am, uh, kulang po tayo ng dokumento. Kung maaari, uh, pa tayo ng surveillance or investigation para makangalap tayo para mabuo itong complaint. Kasi kung sa ngayon, ay may pa ho ang complain. Diba? So, pwede isuggest yan. So, aantayin mo pa, magpag-provide ka ng mga nakakulangan dokumento para mabuo yung kaso. So, kasi, do, ganun din po ang mangyayari. Pagdating yung, kahit pagkulang po yan, inindrus ng law enforcers yan or ng pulis sa piskal. Uh, ang mangyayari niyan, kung medyo malakas yung kaso, no? sabi at kulang yung ebidensya uh, babalik din ng, eh, ng piskal yan sa police eh, o kaya maaaring hindi ibalik during evaluation sa pagkahanap na kinatawag na probable cause ay eh, madismiss lang yung kaso nyo so sayang ng effort nyo sayang naman eh kung magpapail ka ng hilaw yung kaso. So, mabubulabog lang yung, kung hindi alam noong respondent, mabubulabog lang yun. Makakapagdepensa siya. So, kaya kailangan, uh, klaro, kompleto yung dokumento mo para sa pag -file ng kaso at para lumaka. Okay? Ayan guys, so maikli lang po ang ating video at Tagalog na Tagalog, no? Ini kat maaari eh, ini iniiwasan natin ang paggamit ng mga technical terms kasi ang intention natin ay pangmasa talaga. Kasi hindi naman natin target yung madaming pera kasi may mga pambayad sa bugado yun. At kung mayroon kayong katanungan regarding sa pag-establish ng crime o anumang katanungan, so libre po kayong mag-connect sa ating ah... Uh, Social media. Ito po na ang pangalan, Polisya Ko. So, connect niyang kayo kung mayroon kayong message. At pwede rin kung dito, i-type nyo lang sa box at i nyo kung anong pwede nating magawa. Okay. So, maraming salamat po sa pag-suporta sa ating channel. So, at muling nagsasabi, my name is Polisya Ko at your service.